Pero po, atin pong tayo po makikain sa may birthday. Ngayon po mga bro and sis, address po ulit sa panibagong ng video. Ang video natin ngayon ay doon sa bibigay sa presa doon sa kapatid ko na NF Tracker. Celebration niya ngayon. Niya na ipaganda po namin siya. Wala po siyang alam na meron siyang handa. So ang may idea po niya yung mga kapatid ko na Japan, pareho sila po yung idea niya. So tara po, samahan niyo po kami na makita yung birthday ni NF Tracker. Ano ba magiging reaction niya? A few moments later. Pasel nila ako yung pala, ito na pala. Baka makita mo eh. Salamat. Salamat sa inyo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Baka may ikaw na. Yung muna. Dali, pagkanda muna natin siya. Dali. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Salamat sa inyo. Happy birthday, Kuya. Wish ka muna. Isa naman ang wish ko eh. Sana ang buhay ko tumagal pa. Siyempre. Bawas yosi. Oo. Bawas yosi. Para sumagalap. Kaya pala wala si Darren Bet dito. Nandun pala nagluluto. Parang ito yung birthday ito. Umiiyak kayo. A few moments later. Tayo. Kumamat yan eh. Happy birthday! Sa tanda ng buhay ko, nga ko lang naramdaman. Kay NF Tracker. Kailan mo kayo? Pasok kayo, kasama pasok ko. kayo. Yan. Happy birthday! Sa tanda ko lang ito. Ngayon ko nakatingin Daming- na ganito. Daming ganda oh. Kailan kami nakatingin ng baby ko na ito eh. Happy birthday din ni ni Chloe. Ay, happy birthday Chloe! Say happy birthday. Thank you. February din, parehas kami. Next week yan. Siya naman. Hindi, ngayon na. sabay Tarap na sa kami. inyo yung camera. Pa. 1, 2, 3. A few moments later. Oo, sige. Group picture muna tayo. Group picture na. Okay. Group picture. Picture. Pwesto na kayo, pwesto. Umabot ka pa mo po na po. Okay, Group picture muna. Anak, nasa Lalabet! Dara! Lalabet, picture po muna. Tara, tara, pwesto na, pwesto na. You picture first. You Tanda ko na Picture ngayon ka, ako picture. nakatingin na ito eh. Diba, pampaya ko nandito, tawagin niyo mamaya. Hindi kita sabi. Ha? Ba't nakatago ka? Dito ka. Ano na? Ay, dito ka. Nasaan na tayo?
Wala man ako. Pesto. Ayun pala kay Kuya. Ayun kay Chris, oh. Ay, teka lang. Bebe. Tayo. Kaya pala wala pupunta rito eh. Alam mo, nakalimutan na kuya. Oo, kala ko nakalimutan na eh. Game na ah. Ganun, ka na rito. Sigurado ka makikita ka, Kuya Chris. Umuro ka dito, Kuya. 1, 2, 3. A few moments later. Magandang afternoon po sa inyong tatlong reyna ng intriga. Pakabati naman po ang kuya ko na si Rupert Quijano or Robert na nag-birthday sa Thursday, Feb 10. More birthdays to come and God bless po. Happy Kuya. birthday sa inyo. Salamat kay Ana at kay Janaki. Konnichiwa. Siguro, ano yan, taga-Japan. Oo naman, obvious ba? A few moments later. Maraming salamat sa mga kapatid ko. Lalo na niya sa Japan yung tatlo. Nagpapresa ako. Hindi ko akalain na natatanda ko ng ito. Ngayon ko lang natingman to. Maraming salamat sa mga kapatid ko. Lalo na sa mga pamangkin ko. Lalo na sa iyo, Bayaw. Bye. Bye. A few moments later. Dito ko na po tatapusin yung ating vlog at maraming salamat po sa aking mga kapatid sa Japan sa pagbibigay po nila ng kasiyahan sa aming kuya. Ayan, kay NF Tracker, kay Kuya Reynolds Quijano. Ang kuya, ayan, muli happy birthday sa kuya. Ayan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat.